welcome back sa aking channel. Ito po ang Bicol Weather Update ngayong araw. Makikita po natin dito sa image mula po dito sa wendy.com na unti-unti pong bumabalik pataas ng Bicol region ang tail end of frontal system at babalik po dyan ang mga pag-ulan bukas, Huwebes, and unti-unti rin po itong hihina. Subalit magdadala po ito ng mga pag-ulan po dyan sa may Camarines Sur at Camarines Norte. Kaya po mag-ingat sa mga pagbaha dyan sa may Bicol area. And kung titingnan po natin sa lakas ng pag-ulan dyan po sa Bicol especially, kung titingnan po natin yung pong tail end, makikita natin unti-unti po yung tumataas. And ngayon pong Wednesday, kung titingnan po natin yung mga pag-ulan sa iba't ibang bahagi ng Bicol region, dyan po sa may Daet or Camarines Norte, makikita po natin na may mga mahihinang pag-ulan and makulimlim na panahon ngayon pong araw ng Miyerkules. Diyan naman po sa may part ng Camarines Sur, kung titingnan natin, magiging maganda po yung panahon. Silipin po natin yung Naga. Okay, sa Naga po, meron magandang sikat ng araw, may mga makulimlim na panahon lamang at may panandaliang mahihinang pag-ulan lamang mararanasan po dito sa may Camarines Sur. And sa may Barak naman po, ngayon pong araw ng Miyerkules, magiging maganda rin ang panahon. Magpapakita ang haring araw, subalit sa bandang hapon at gabi ay may mga isolated na pag-ulan na aabot po ng 2 mm na rain. Sa Legazpi City naman, magiging maganda rin po ang panahon ngayon, subalit makulimlim pa rin at may mga pag-ulan sa bandang hapon at gabi. Sa may Sorsogon, ganun din po. Sa bandang tanghali, may manandali ang buhos ng ulan at makulimlim na panahon ang mararanasan ngayon pong Miyerkules. And sa Masbate naman, magiging maganda rin ang sikat ng araw, subalit makulimlim pa rin at may mga panandali ang buhos ng ulan. And kung titingnan po natin yung lakas ng pag-alon sa Bicol region, aasahan pa rin po natin yung malalakas na alon dyan sa may Bicol region. Dala po nitong amihan ngayong Miyerkules, lalo na po sa pagbalik ng tail end of frontal system sa may Bicol region. Kung makita natin, nasa pink, blue, and light blue category na lamang po ang nasa may Bicol area. Yan pong pink ay magdudulot pa rin ng malakas na alon na aabot po ng 3.5 meters na taas ng pag-alon. And dyan po sa may kulay blue, yung pong sunod dyan sa pink ay aabot pa rin yan ng 1 to 2 meters po ang taas ng pag-alon. And dyan naman po sa light blue, yung pong pinakamalapit sa kalupaan ay yan po makikita natin 1.5 or 1.4 ang dyan sa may kulay blue po, sa may katabi ng pink, and dyan po sa light blue, aabot na lamang ng 0.5 to 0.6. Pwede na rin pong maglayag ng malapit ang mga mangingisda, subalit hindi po ito pwedeng pumalaot ng malalaya dahil po sa lakas po ng pag-alon ng karagatan. Ganun din po sa may area ng Sangay, magiging 0.7. Subalit po sa may Legazpi and Sorsogon, magiging malakas pa rin po ang pag-alon na abot ng 1.6 at 1 or 2 meters na taas ng pag-alon. Kaya po may yellow warning pa rin po sa may Catanduanes, Sorsogon, and lahat po pa rin po ng area ng Bicol. Subalit dyan po sa may Camarines Norte at Camarines Sur, medyo mahina ang pag-alon sa may Dalampasigan. Ngayon lamang po.